The dentist, yung nagbubunot ng ngipin, is in. Ang bumubunot, naka-t-shirt lang. Hindi rin siya nakagwantes. At anong ani-anesthesia dyan? Pero wag daw mag-alala dahil ang sakit parang kagat lang daw ng langgam. Ilang segundo lang, tanggal na ang sumasakit na dalawang bagang. Ang dental services ni Kuya, libre. Ikaw, papabunot ka ba? Dahil kulang na kulang ang mga dentista sa ilang mga bayan ng Sorsogon, walang magawa ang mga sumasakit ang ngipin kundi magpabunot sa mga hindi naman dentista. Di bali ng mano-mano at wala pang anesthesia. Aray ko po! 15 oras ang binahe ng aming team bago nakarating sa probinsya ng Sorsogon, kung saan naroon daw ang nagpapabunot ng ngipin sa video, si Nelson. Nasa lamay nga lang daw siya noon nung nalaman niyang merong libreng nagbubunot ng ngipin. Sabi niya sa akin, ilan raw yung bubunot sa akin? Sabi ko, dalawa lang. Wala lang. Akala ko, hindi pa tapos. Yung pala, tapos na. Binigay sa kamay ko, dalawang ngipin. Tanong-tanong namin kung sino ang tagabunot ng ngipin sa video. Walang kahirap-hirap. Popular pala siya rito. Halos lahat kasi ng mga taga rito, nabunutan na niya. Parang tagkagat lang ng langgam. 3 yung pinabunot ko. Ito ho. Binunutan niya ako dito sa ngalang-ngalang. Wala naman sakit. 2 beses na. Ilang po lahat yung napabunot niyo po? 7. 2 noon. Walang nararamdamang sakit. Pati ang kapitan ng barangay, nakalibre sa tooth extraction. Yung sa pagbubunot niya, talagang kilalang-kilala siya, tapos napunta dun sa barangay, naging kaibigan ko rin. Tinry ko kung talagang totoo, magaling magbunot. Ang tagabunot ng ngipin sa video, si Badong, hindi niya tunay na pangalan. Mahigit 2 dekada na raw takbuhan ng mga sumasakit ng ngipin, bagamat hindi siya lisensyadong dentista. Sabi ng nanay ko, binigay sa'yo yan ng Diyos, ikaw lang ang halos bibihira niya ng binibigyan, so isabuhay mo, ipinamahagi ko. Noong nakaraang linggo, nagtungo si Badong sa kanyang kaibigan para magkumpuni ng bangka. Pero sa halip na bangka, mga sirang ngipin din ang inayos ni Badong matapos siyang lapitan ng mga sumasakit ang ngipin. Natsimpo naman na nandito yung nagbubunot ng ngipin, magpapabunot na ako. Tinignan muna ni Badong ang ipapabunot ni Mang Romeo, empleyado ng munisipyo. Hindi makalusot ang kamay ko. Nung napansin niyang medyo mahirap itong tanggalin, ginamitan niya ito ng kutsara. Relax lang. Wala na. Iluwa mo. Masakit pa yung sayok to. Kamusta po tayo? Masakit? Hindi naman. Yan ang magalas kanya kasi pag nagbubunot siya, hindi masakit. Humabol din sa pila ang barangay tanod na si Edgardo na aminadong takot sa karayom. Ang unang ngipin, segundo lang, tanggal agad. Pero sa ikalawa, medyo nahirapan si Badong kaya ginamitan niya ng 2 kamay. Isa ba? Hanggang may binunot pa siyang pangatlong ngipin. Ayan, dyan sila. Wala. Lubog sa gilagid. Opera ng doktor, ito na. Matapos bunutan, pinagmumog ang barangay tanod. Wala akong naramdaman, mas parang kahit kagat ng langgam, wala. Isang araw, matapos siyang bunutan, nadaanan ng aming team si Edgardo na balik trabaho na. Takot talaga ako magpabunot, ang totoo lang. May oras na sira na pag tinanggal yung ngipin, walang sakit. Kaya nagkusang loob ako na ipatanggal. 3 ngipin yung binunot sa inyo, hindi po ba namaga po? Wala. Walang sakit. Kasi pag nakita ako na nakaupo dyan, lalapit. May sakit ng ngipin ko kagabi. O sige, upo ka, tapos. Ang kanyang araw unang binunutan ng ngipin. tatay ng kanyang kaklase sa college. Mula noon, umiikot na siya kasama ang kanyang mga kaibigan sa mga barabarangay. Hindi ako kapabayan, pero may nagtutugalo. Pwede naman na, nagtutugalohan ako na minsan, konting halaga. Ang mga kaibigan ni Badong, sinasamahan din siya kung minsang umaakyat ito ng Mount Banahaw para doon magdasal. Siyempre, maglalakad ka ng halos 2 araw, 3 araw. Pagbalik namin, pababa, na parang pakaramdam namin, lakas namin. Sabi ko, malakas na naman yung katawan ko, magmimisyon na naman ako. Walang regular na trabaho si Badong. Kung minsan, umi-extra siya sa pagko-construction o pagme-mekaniko ng mga bangka. Kumikita siya rito ng 300 to 400 pesos kada araw. Kung minsan daw, tumitigil din siya o nagla-lie low sa pagbubunot ng ngipin. Yun nga lang, mismong mga pasyente na raw ang humahanap at lumalapit sa kanya. Kasi nga, madilim pa, may pasyente na rito, hinihintay na magliwanag para mabunutan ko. Dito sa akin, walang problema. High blood ka, may namamaga yung ngipin mo, may nana, may sakit ka sa puso, may stroke ka. Wala akong pinipili. Samantala, aminado kahit ang municipal dentist na si Dr. Maria Elsa Tan na kulang kasi ang mga dentistang katulad niya sa mga malalayong lugar dito. Kaya ang mga residente mas pinipiling sa mga katulad ni Badong nagpapabunot at dala na rin ang kahirapan, wala silang ipambabayad sa dentista. Kaya kay Badong lumalapit, lalo't libre. Even yung pamasahe nila papunta sa bayan, medyo nahirapan po sila mag-ipon. Yung karamihan po is takot pa rin po sa mga dentista o mga doktor. Mas gusto pa nila maniwala sa mga ganyan na mga illegal practice kaysa sa kagaya namin ng mga dentista. Sa kaso ni Dr. Tan, siya ang tumatayong dentista sa mahigit 100,000 mga residente. Yung populasyon po namin is masyadong pong malaki para sa isang dentista. Isa din po yan sinilapit ko po kay Mayor na madagdagan po sana tayo ng manpower para po mas makapag-serve po tayo ng mas maraming kababayan. Hindi pabor ang Sorsogon chapter ng PDA o ng Philippine Dental Association sa ginagawa ni Badong. May mga tamang dahilan para tanggalin mo ang ngipin ng isang tao. Eh sa kanya, gusto lang ng mga tao magpabunot, binubunot niya. Wala siyang gamit, wala siyang protective gear, unhygienic yung area, minsan cotton kamay niya lang, at saka yung dugo na kumakapit sa kamay niya. Kasi hindi yun matatanggal ng hugas lang. Yung mga sakit like AIDS, HEPA, mga transferable disease to blood, maaaring makuha ng pasyente at siya mismo maaaring siya malagay sa peligro. Yung mga patients na nakita ninyo, kailangan mag-undergo ng mga medical test yun. Matagal mag-progress yung communicable diseases. At malalaman na lang nila yan pag symptomatic na meron na sa kanilang nangyari. There are times po na may mga pupunta po sa amin, mga post-operative complications, kakaroon pa ng complication like namamaga, yung binunutan o dumudugo. Yung paminsan yung mahirap po sa mga ganyan na mga parang illegal practice. Pero ang mga binunutan ng ngipin ni Badong, wala namang angal. Wala naman po nagreklamo, karamihan po nagpapasalamat kasi imbis na bumayad sa dentist ng $350 o $250. Meron pa silang babala sa kanya. 200,000 yung fine, not more than 500,000 and 2 years imprisonment. I-stop niya na yun. Huwag mo ilalagay sa alanganin yung buhay ng kapwa mo. Dapat intindihin mo na ang gumagawa lang yan, hindi lang kayang gawin pero may knowledge about dun sa ginagawa. Sana makipag-cooperate siya sa amin, mag-refer na lang siya ng pasyente. Hindi na ito bago kay Badong. Noon palang dekada 90, inireklamo na siya at ipinakulong dahil sa kanyang ginagawang pagbubunot ng ngipin. Natakot siyempre, marami kaming anak na nag-aaral. Kasi sinasabihan ko naman siya, itigil na itigil, hindi maiwasan. Darating siguro sa punto na kakasuhan nila ako, di ba? Yung mga ganun bagay. Handa naman akong tanggapin yun at handa ako rin itigil daw kung gusto nila itigil yun. Yung 25 taon na pagbubunot ko ng ngipin, siguro sapat na yun. Pinagdadasal ko din yun eh. Iparamdam mo lang sa akin kung dapat na itigil to o hindi. So ito na siguro yung panahon na ititigil ko na rin. Tumatalima naman si Badong sa mga kumukontra sa kanya. Pero meron din siyang pakiusap. Ibigay nila yung tamang serbisyo sa tao. Ang laki ng binibayad sa mga dentista eh, diba? So dapat nila yung kumbaga nagsumpa sila, diba, na tutulong sila. Sana tumulong sila. Ang nagigipit, pati na ang sumasakit ang ngipin, kahit sa patalim, kumakapit. Relax lang. Wala na. Paano na lang ang mga kababayan natin na hindi maserbisyuhan ng mga dentista? Hanggang tiis-tiis na lang ba umaasa sa wala?